Isang tanong ng karamihan sa atin mga DIYers sa solar setup. Pwede nga bang magdagdag ng different panel wattage rating sa ating existing na solar setup? So for example, if meron kang existing na mga 600 watts panel, pwede mo ba siyang dagdagan ng 550 watts na solar panel? So simple at diretsahang sagot dyan, pwede. At depende yan sa klase na inverter na meron ka, mapa high frequency inverter or low frequency toroidal inverter. Magdedepende yan kasi nga ang pagmix ng different panel wattage sa iyong existing na solar setup ay meron po siyang consequences at nakakaapekto sa kanyang harvest. Mapa series connection na ito o mapa parallel connection, meron po siyang consequences kapag nagmix tayo ng iba't ibang rating na panel. So yan ang pag-uusapan natin for this video. Tara! So, ang una natin tatalakayin is kung nakagagamit ka ng high frequency inverter kagaya ng day, anern, yung mga matataas yung mga VOC max. Since ang mga high frequency inverter ay mataas yung VOC max niya, so kapag nagdagdag ka ng solar panel sa setup mo, ang kanyang pathway lang ay mag-increase ka ng panel through series connection. Kasi nga mga high frequency inverter, mataas yung VOC max pero mababa naman yung IMP max niya. So in this case, let's just say meron tayong 600 watts panel or 630 watts na panel. Yung VMP niya is 42 volts. Yung IMP naman niya ng panel is 15 amperes. Kapag nagdagdag ka ng 550 watts na panel sa existing mo na 630 watts, yung 550 watts na panel meron siyang 42 volts na VMP. Tapos meron naman siyang 13 amperes na IMP. So ano bang mangyayari? So di ba na-mention natin sa previous video na kapag sa isang series connection, voltage adds up, then current equalizes. So anong ibig sabihin yan? Yung voltahe niya sa isang series connection, nagpa-plus po yun, nag-a-add sila. So for in this case, meron tayong 630 watts na merong 42 VMP at meron tayong 550 watts na 42 VMP as well. So if i-add niyo ang dalawa, meron ka ng 84 volts na VMP for your connection kapag siniris mo sila. So ano naman ang mangyayari sa kanyang IMP? Since na-mention natin nga sa isang series connection, ang current ay mag-i-equalize. Since magkaiba ang kanyang current o kanyang amperahe, yung sa 630 watts na panel ay meron siyang 15 amperes, yung sa 550 watts na panel meron din siyang 13 amperes. So, ang mangyayari dyan is that yung pinaka mababa na IMP rating ay hahatakin niya ang performance ng mataas na rating na panel. In this case, since 15 amperes si 630 at 13 amperes naman si 550 watts, ang overall operating current ng iyong sistema ay magiging 13 amperes. So in that case, mawawalan ka ng 2 amperes na IMP or operating current ng iyong 630 watts in a series connection po. So yan ang mayayari, yan ang consequences niya. Pwede naman, pero up to a certain extent, mababawasan yung performance ng iyong panel na mas mataas yung rating kaysa dun sa isang panel na mas mababa yung rating. So bottom line, ang mangyayari sa isang series connection ay hahatakin niya ng pinakamababa na rating na IMP ng isang panel yung mataas na rating. Kasi nga, hindi makasabay si lower rating na panel sa performance ng higher rating na panel. Kasi nga, yan lang yung maximum na performance or harvest na kaya niyang ibigay. So, klaro. I hope klaro regarding a series connection and pagmimix ng solar panel wattage. Kasi kaya nga, sinasabi lang nga, pwede naman kang magmix ng iba't ibang rating na panel wattage, pero nga mababawasan ang performance ng iyong harvest. Okay, so yan ang mangyayari sa isang series connection gamit ang isang high frequency inverter. So ang susunod na nating tatalakayin ay tungkol naman sa low frequency inverter, kung saan mababa ang kanyang VOC max pero mataas ang kanyang IMP max tolerance na dapat matanggap ng kanyang MPPT. So in this pathway, parallel connection lang po ang pwede natin gawin. So ano ba ang mangyayari? Halimbawa na lang, ang iyong ginagamit na inverter ay ang 1 solar 6 kilowatt low frequency toroidal na inverter na meron siyang VOC max na 170 volts at meron siyang IMP max na 80 amperes. So in this case,
let's just have, for example, meron kang existing na dalawang panel, 630 watts na naman, na naka-series. So, if you consider that into the picture, yung VOC mo is lalagpas na ng 100. So, kung gusto mong magdagdag pa ng panel, di mo na pwedeng i-series. Kasi nga, lalagpas na siya sa kanyang VOC max na around 170 volts considering the safety factor or margin na 1.25. So, kung gagawin mo na series, tatlong connection na series, ang VOC niya is around 150 volts na or 160 volts, then plus the 1.25 safety factor, lalagpas na siya sa 170 volts na VOC max. So, ang only pathway natin to upgrade in this setup is mag-parallel tayo ng panels. Kasi nga, pwede mo pang lagyan ng panel in a parallel connection kasi mataas naman ang IMP max ng ating 1 solar low frequency toroidal inverter. So, ano bang mangyayari? Let's just say, for example, rule of thumb po sa pagparallel. Kapag nagpaparallel po kayo ng panel, dapat same number of panels po. Hindi po siya pwedeng sumobra or kulang or mas mababa. For example, meron kang existing na dalawang panel na naka-series. So, kung gusto mong mag-parallel, dapat dalawang panel din ang dapat mong i-series para i-parallel mo para apat na silang lahat. Hindi po pwede na mag-parallel ka ng isa lang kasi malaki yung babawas sa performance niya. So, explain po natin kung bakit. So, for example na lang, in a parallel connection, current adds up and voltage equalizes. So, kunin muna naman natin yung ating example kanina na si 630 watts panel at si 550 watts panel. So, let's just say for example, meron kang existing na dalawang 630 watts na naka-series. So, kapag naka-series na yan, meron ka ng 84 volts na VMP. At ang current mo is 15 amperes kasi nag-equalize na, no? So, yan ang mangyayari. So, let's just say for example na naman na gusto mo mag-add ng dalawa pang panel. So, anong mangyayari? In a 550 watts na panel, let's just say meron siyang 41 volts na VMP. Kapag nag-series ka ng dalawa niyan, para i-parallel mo, balik 2S2P yung configuration, no? Kapag nag-series ka, magiging 82 volts na yung VMP ni 550 watts. Tapos, yung current naman niya na 13 amperes is stay as is as 13 amperes. Now, ipag-parallel mo yung dalawa. Sa parallel connection, current adds up. So, si 630 watts na sistema, meron siyang 15 amperes na current. I-add mo lang yan sa 13 amperes na current ni 2S na 550 watts. So, ano ang mangyayari? Yung current ng iyong overall system ay magiging 15 plus 13, so that's 28 amperes kasi nga current adds up. So, ano namang mangyayari sa iyong voltahe? In this sense, kasi yung VMP ni 550 watts, in this example lang ha, theoretical lang po, hindi ito yung actual talaga na mga values ng mga different panels. So, example lang po sa ating video explanation is that, let's just say for example, yung voltage or VMP ni 550 watts is 82 volts. Habang yung si 630 watts naman is 84 volts. So, kapag nag-equalize yan sila, again, same sa nangyari kanina sa series connection, hahatakin pababa or yung overall operating voltage na yung system is ang lowest voltage rating ng iyong isang sistema. So, in this case, si 550 watts. Kasi si 550 watts ay meron siyang 82 volts VMP, habang si 630 watts ay meron siyang 84 volts na VMP. So, in this sense, nabawasan ka ng 2 volts na performance for your VMP of your panels kasi nga nagparallel ka. Pero, kung you'll see the bigger picture, maliit lang yung bawas ng performance niya. Kasi nga, close lang yung VMP values ng iyong panel na pinag-mix mo together. So, pwede naman siya. It's just nga, rule of thumb lang, if mag-mix ka ng panels na different wattage rating, dapat you'll keep the values as close as possible to your existing setup. So, halimbawa, if meron kang 630 watts na solar setup, pwede kang mag-series or parallel connection dyan, around 600 watts or mga
90 watts, basta di ka lang talagang malayo yung diferensya niya. For example, meron kang 600 watts, dadagdagan mo ng 100 watts na panel. So, malaking hatak yan sa kanyang overall performance. So, that is in the sense of a parallel connection po, and pwede naman talaga if mag-mix kayo ng different panel wattage. Kaya nga, meron lang siyang downsides or consequences niya na yung overall operating system voltage or overall system current rating ng iyong total array ng iyong solar panels ay yung pinakamababa na rating, kasi nga hindi siya makakasabay, kasi yan lang yung maximum na pwede niyang ibigay. So yung ibang panels mo na malaki yung rating, sasabay din sa kanya, which is ilo-lower nila ang kanilang performance para ma-in sync pa rin sila sa existing na mga solar panels. So, di ba nabanggit ko rin na sa parallel, dapat equal or even numbers. Kasi nga, ito yung mangyayari. Kung meron kang 630 watts na panel, dalawa, so that's a VMP of 84 volts, tapos IMP naman is 15 amperes. So, kapag nag-parallel ka ng isa lang panel, so si isang panel is meron lang siyang 42 volts VMP at 15 amperes na IMP. So, mangyayari, yung IMP mo sa sistema mo is magiging 30 amperes. Pero yung VMP mo, since yung isa na sistema or isa yung 2S is 84 volts, habang yung isa naman is 42 volts lang, yung overall operating system voltage ng iyong pinarallel na tatlo na panels, magiging 42 volts lang. So, napakalaking bawas yan sa iyong performance. That's around 50% siguro, 'di ba? So, that's why kapag nag-parallel connection kayo, dapat you keep first you keep the number of panels in even number or equal number kung ano yung existing na setup mo. For example, if meron kang tatlo na panel na naka-series, so dapat yung ipaparallel mo tatlo na panel din. So, parang ganun. So, if meron kang dalawa, dapat dalawa rin. Hindi pwede nga meron kang tatlo, dagdagan mo ng isa. Meron kang dalawa, dagdagan mo ng isa. So, di siya pwede. Unless if isi-series connection mo sila. So, yun lang guys. I hope may natutunan kayo regarding mixing of different panel wattage. So, pwede naman siya, doable. Pero yun nga lang, malaki ang bawas sa performance ng iyong overall harvest, kasi nga hinahatak or nagiging overall operating system voltage or overall system operating current is yung pinakamababa na rating na panel. Okay? So, I hope you learned something from this video, and I'll see you in the next one.